Hello my sweet subscribers, welcome back to my YouTube channel, #Sweet Caroline. And January 2021, let's start with a facial cleansing. Palinis muna tayo ng face, but kakaiba ito na susubukan ko. Ito yung zero gravity facial machine na ito ay binili pa ni Vicky Bello sa France. Pero nandito ako sa Shangrila and I'll be trying it out sa Lionesse Beauty Bar. Okay? So let's find out. But before that, please like and subscribe, #Sweet Caroline, and don't forget to press the bell. Okay, let's go. Una ma'am, lalagyan ko naman ng onyx mask. So, ito kagandahan nito ma'am. Ito may hyaluronic content siya. So, very good siya especially sa mga discoloration and pigmentation. So, ito ma'am, medyo mainit siya ha. Pero ito lalaban naman siya ng skin natin. It's working like sauna. Kung nakatry ka naman ng sauna. So, pag sauna ma'am, medyo mainit. Para mag-detox. So, ito ma'am, medyo mainit siya. So, i-open niya po yung pores. Para i-suck out yung mga detox, pang-detox siya, i-suck out yung mga toxins, impurities ng skin natin. Okay. So, napifeel ko na yung warm. Yes, medyo warm siya. So, basically, yung facial na to, cleansing, Detox. Okay. Tightening, lifting, and instant rejuvenating. So, ito na medyo mainit siya. Pero naman tolerable siya ng skin natin. So, ito very safe siyang gamitin, especially sa eyes, under the eyes, sa face, forehead, and also sa neck, ginagamit siya. Actually, kaya bumili ko si Hibero gawa ng sa neck. Oh, ito pala yung zero gravity for lifting. So, ito ginagamit siya 5 minutes per area. So, kagandahan nito ma'am. Nagpa-produce ka ng natural collagen. Kaya mamaya kita mo may lifting effect and tightening effect siya. So, pati ba yung the eye bags? Yes. So, ayan, tinouch ko to, medyo little bit saggy dito. And then ito, medyo na firm. Ito napipil ko dito kasi nag-tighten siya. So, after ng zero gravity machine, and then moisturize. So, ang na-achieve natin kanina, dahil half face lang yung ginagawa kanina, nakita natin yung improvement ng pigmentation, nag-lighten na dito agad, and also the eye bags, no?
the eye bags, nag-flatten yung, or nag-lighten itong eye bag section dito. And then, na-lift yung skin, diba? For this sa kabilang side. Now, pinapantay na niya yung kabilang side. So, that's the effect of the zero gravity machine lifting. So, hindi siya harmful, walang downtime. You can still wash your face naman after. Okay. Usually, I mean, for the regular facials, you have to wait 8 hours before you wash your face or before you put on makeup. Pero ito, you can wash your face naman when I go home. And no harmful side effects. So, nakaka-lift itong zero gravity machine. So, hindi naman tayo nag-pricking, no? With the cleansing, walang pricking na nangyari. So, hindi masakit. With the regular facial, there's pricking ng blackheads. Ito kasi ma'am, yung light na yan ma'am, ayan naman yung nag-work inside layer of your skin. So, tinatarget niya po yung mga roots ng mga problem mo. So, it's working inside, not outside po. Kaya man, pag namatay yung mga roots ma'am dun sa mga problems sa skin, makikita mo rin yung effects sa skin right after. So actually, nag-lighten nga yung skin after niyan. Pero ano ba effect niyan? Let's say, kung halimbawa na-expose sa sun after using this. Wala. Wala siyang restriction, wala siyang side effect. Siyempre, huwag ka lang huwag ka lang talagang huwag lang masyadong exposed. Kasi talaga naman kahit naman di ka gumamit ng treatment na ito, ma'am, masama pa rin sa skin natin na ma-expose talaga. Kasi ma'am, ginagamitan ng special machine. Yeah, so medyo may pagka-pricey rin yung treatment because of that special machine. Is it magic? No. No, it's not magic. Hindi naman siya magic, pero you can see the result. No, you can see the result right after. Now is the best time. Review natin ang effect ng zero gravity anti-aging facial machine. Okay? So, yung ginawa sa akin kanina, okay, before that, ang talagang skin problem ko is yung pagkakaroon ng skin pigmentation na usually dahilan yan ng nakakalimutan kong maglagay ng sunblock paglalabas, ganyan. So, mainit yung araw. So, since marami akong melanin sa aking skin, so, madaling magkaroon ng skin pigmentation. And, syempre, isa pang major problem is pagkakaroon ng eye bags. Okay, so, yun ang dalawang promise sa akin na mawawala. So, natuwa naman ako. Ang ganda ng result. Kasi, nung i-compare ko yung una kasi half lang ang ginawa muna and then the other is naiwan to, okay? So, nung kinumpare ko, naglighten yung eye bags. Ayan, naglighten dito. At saka, nawala rin yung blackheads dahil yata dun din sa machine na pinapasok din yung mga roots ng facial skin, ganyan. So, nawala din yun. Napaka-relaxing niya and na-lift yung skin. Okay? So, kasi yung skin naman natin, if you, pagka talagang examine mo yan, nagsasag yan as we age, diba? So, na-lift yan. Sana permanent na-lift, diba? Anyway, okay naman yung effect ng zero gravity facial machine.
So, wala ring downtime. So, and after that, pwede ka naman mag-wash ng face and pwede ka mag-put ng makeup. Pero, ang maganda dito, kahit wala ka ng makeup, okay na rin. But, napaka-pricey talaga. One session of this service sa Lionesse Beauty Bar is 11,000. Kung nasa abroad kayo, pwede naman kayong bumili ng zero gravity anti-aging facial machine. I think available, di ba? So, very useful. Maganda siya. No? Yan. I recommend that machine. I think dito sa Pilipinas, it's available around 155,000. Pwede pag-ipunan. Diba? Pwede pag-ipunan yan. So, anti-stress. Enjoy your Friday. Enjoy your weekend. Huwag muna tayo magpa-stress sa mga balitang nagaganap ngayon. So, if you like this video, give it a thumbs up sign. And please like and subscribe. #SweetCaroline.